kung saan ako bumibili ng mga branded overrun ng mga damit. Pero bago yun, ano nga ba yung overrun? Yung overrun, yun yung mga original siya ng mga damit. Yun nga lang, nireject siya sa factory kasi may onting diperensya or may onting mali. Kunwari, may sumobrang tahe, ganun, may maputing stain, ganyan. So, ayun, yun yung mga branded overrun ng mga damit. Ngayon, isi-share ko sa inyo kung saan ko sila binibili at ipapakita ko sa inyo yung mga sample. Binibili ko sila sa Baclaran. Kung alam niyo yung Baclaran sa Manila yon, marami talagang mga murang bilihin doon. Pero merong isang building doon na puro overruns yung mga tinda nila. And sobrang daming choices. One day, kapag okay na lahat, pag pumunta kami doon, isasama ko kayo. Sure. Disclaimer muna, hindi ako sobrang galing mag-style. Ang mga binibili ko lang ng mga damit is yung mga plain o kaya yung mga neutral colors lang para safe lang, 'di ba? So, ano pang hinihintay nyo? Game na! So, ayun. Uunahin ko muna yung mga damit na ginamit ko sa try-on. And sa dulo ng video, ipapakita ko sa inyo lahat ng mga branded overrun na meron ako. Yung ginamit ko naman sa video na yan ay ito. Yan. Ito, pantalon din siya. Yan. Actually, matagal na to. 2 years na yata to sa akin. So, ayan. Ang brand niya is Bershka. Nabili ko to, 180 lang. Oh, 'di ba? Ito, 180. Actually, kumupas na siya onte kasi hindi pa tayo nakakalabas. Hindi ko pa siya nadaday. Ayan, yung mga black na pantalon nyo na mga kumupas na, pwede nyo siya i-dye ng color black ulit para magmukhang bago. Nagawa ko na yun dito once and gagawin ko ulit siya next time. Ayan, yung brand niya nga is Bershka, tapos 180 lang. O, diba? Ganda-ganda. Ang daming beses ko nang nasuot to. Grabe, talaga. Sulit na sulit yung 180 mo kasi matibay and good quality sila. Ayan. Yung pinartner ko doon is ito. Yan, favorite kong sando. Pero hindi rin to sa Baclaran, sa ukay-ukay lang to. Yan. And next, ito yung pinartner ko, denim jacket. Ayan. Ito yung brand niya, New Look. Nabili ko to, 350. Kasi medyo pricey talaga yung mga denim jacket. Pero okay na. Matagal na rin to, 1 year na yata to sa akin. Ayan. Tapos, ayan, kung makikita nyo, age 12 to 13. Grabe, yan. Ganun na ako kaliit eh. Yan. Itong pantalon na to, ayan siya. Ito yung brand nito is Denim Co. Ayan. Pansin nyo, ayan lang. May sira lang siya dyan kasi napunit. Kaya, nireject na nila sa factory. Pero kung susutin ko naman to, hindi naman halata, diba? Hindi naman nila malalaman na ganyan. So, walang problema. Ito, nabili ko to ng 300 pesos. Yan. Yung 300 is medyo mahal na siya doon. Pero, binili ko na to kasi gusto ko ng ganitong kulay. And okay naman din yung quality niya. Ayan. Ito lang yung sira niya. Yan. 300. Okay na, diba? Kaysa sa mga mall ka bibili, magkano to, diba? Ayun. Yan. Yung pinartner ko dito is eto. Ayan, sando lang. And yung brand nito is Forever 21. Ito, hindi ko siya sa Baclaran nabili, pero sa ukay-ukay ko ito nakuha. So, next time, gagawa naman ako ng video tungkol sa mga ukay-ukay outfits or yung mga collection na nabili ko galing sa mga ukay-ukay. Ayan.
And yung next, ito, favorite ko to, ayan. Dati lagi ako nakakita ng mga ganito, pero mga branded, mga pen shop, kung ano-anong mahal. Iba yung color niya sa phone, pero maganda yung color nito sa personal. Mustard siya. And ang brand niya is, ayan, Divided H&M. O, diba? Nabili ko to 330 pesos lang. Actually, 350 to, pero tinawaran ko 330 and pumayag naman siya. O, diba? 330, naka H&M ka na, o. Ito. Yan. Pantalon din siya. Ayan. Ito yung brand niya. Hindi masyado kilala, pero good quality din yan. Ito. Ayan. Kita nyo naman dun sa video kanina. Ayan. Nabili ko to. 180 lang. O, diba? 180 pantalon. Saan ka makakita ng gano'n? Sa baklaran, syempre. Good quality. Tapos yung pinartner ko na damit, ito, yung suit ko ngayon, ayan, Nike siya. And nabili ko to, 100 pesos lang. O, diba? Naka-Nike ka, 100 pesos lang. Ayan, o, diba? Ang ganda. Simple lang siya, pero maganda. Yan, meron siyang onting rip. And ganyan yung dulo niya. Ayan. Nabili ko to 280. O, diba, mura na din, 280. Tapos may ganyan ka na. Simple, pero maganda siya. And bagong-bago pa. Ayan. Yung brand niya, ito, New Look din. By the way, yung size ko pala is 24 lang. Kung gusto niyo bumili ng mga pang petite, mga maliliit na size na pantalon, baklaran din. Yun din yung sagot. Ayan. And yung pinartner ko doon is ito. Ayan, nagusot na. Ayan. Plain white lang. Lagi ko itong ginagamit kapag di ko alam susuotin ko, ganyan. So, ito, plain white na lang. Ito yung brand niya. Yung iba, hindi sila kilalang brand, pero good quality naman. Ayan. Nabili ko to 100 pesos din. Usually, yung mga t-shirt doon is 80, 100, ganyan. Minsan, nagsisale sila. May 20 pesos, o diba? Off-shoulder, may 20 pesos. May 50, 80, ganyan. Kung anong design lang yung gusto mo. Kasi sobrang dami talaga. Yung next na sinuot ko ay ito, short lang. Ayan. Ang brand nito ay, ayan. Kung nakikita niya, Divided H&M siya. O, diba? Nabili ko to 100 pesos din. Ayan. Diba? Bago pa and good quality, matibay ito. Actually, nakatupi nga to dati. Mas maganda siya. Kaso, ayoko naman ng sobrang iksi. Kaya, ayun. Tinastas ko na lang yung tahi niya sa gilid. Ayan. Yan, small size lang din. Mine na lang po. Charot. Pinartner ko doon is itong sweater. Ayan. Nagusot na sila, sorry. Kasi nga, sinuot ko sila kanina nung nag-try on ako. Ayan. Nabili ko to 100 pesos lang din. And yung brand niya is H&M. Nandito sa loob yung brand niya. Ayan. Yan, hindi nyo siya kita, pero yung brand niya is H&M lang. O, diba? Kailangan lang alisin yung gusot and okay na siya. Ayan. Yung next na sinuot ko ay ito, short ulit. Pero iba yung color niya, dark.
And yung brand nito is, ayan, Divided H&M din. O, diba? H&M. Nabili ko to 150 lang. Ayan, ganda. Diba? Ang dami pwede i-partner nito. And ayan, matibay siya. 150 lang. Eh kung bibilin mo to dun sa mall, magkano to? Diba? Ayan. Matipid talaga ako pagdating sa mga bili-bili, ganyan. Either bibili lang ako sa Baklaran or sa Ukay, ganyan. Minsan lang ako bumili sa mall ng mga damit. Kasi sayang pera, diba? Kung sa Baklaran yung 1,000 mo, sobrang dami mo nang mabibili. Yung pinartner ko doon ay ito, ayan. Ito siya, may design lang siyang ganyan sa gilid, parang checkered. Tapos plain na siya dyan. Meron din siyang hoodie, ayan. Yung brand nito ay, ayan, On Fire Small. Small lang kasi ako eh. Alam niyo naman yan. Ayan nga, nabili ko to 150 lang and super nice. Lagi ko to ginagamit sa school kasi malamig doon. Ayan. So, ayun na nga yung mga tinry-on ko. Ngayon naman, ipapakita ko sa inyo yung ibang mga damit ko na galing din sa Baklaran pero hindi ko na tinry-on kasi ang init. Ang init pala. Ang hirap mag-try-on ngayon kasi sobrang init. So, ayun. Ipapakita ko na sila sa inyo. Unahin ko na muna itong short. Ayan. Medyo naluma na siya kasi matagal na to. 1 year na rin yata to sa akin. And nabili ko to 120 lang. O, diba? Mahilig kasi ako sa mga highway short. And ayan, doon ako bumibili ng mga short, mga pantalon. Kasi nga maraming small sizes doon and mura lang. Ayan. Sunod naman yung short na to. Ayan. Yung brand nito is Zara. O, diba? Zara. Alam niyo magkano ko ito nabili? 80 pesos. Ayan. 80 pesos lang yan, te. O, diba? Ang ganda. Ayan. Huwag niyo na lang pansin yung mga ano-ano dyan. Ayan. 80 pesos ko lang ito nabili and super sulit na. Yung sunod ay ito, denim skirt naman. Mahilig din ako sa mga denim skirt kasi simple lang. Ayan. Nabili ko to 150 and yung brand niya is, ayan, Zara. O, diba? 150 lang. Maraming beses ko na rin ito nagamit. And 1 year na rin yata ito sa akin. Ang titibay nila. Murang-mura pero good quality. Ayan. And yung next, pantalon ulit. Ito. Grabe, pwede na pala ako mag-live sa FB, magtinda, no? Comment mine na lang po. Ayan, itong pantalon, yung brand niya is Zara. Favorite ko to. Lagi ko to pinapartner sa mga plain lang ng mga damit. Ayan. Nabili ko to 280. 280 lang. O, diba? Zara, 280. Sulit natin. Yung next na ipapakita ko is ito. Ayan, pantalon din. Ayan, black ulit. Mahilig kasi ako sa black na pantalon. Actually, 3 nga yung black na pantalon ko. Yung brand nito ay, ayan, Zara. Zara din siya, ayan. Nabili ko to, 180 lang din. Ayan. Diba 180, may black na pantalon ka na, saan ka pa? Ayan, pwede mo ito gamitin lagi, madami pwede i-partner, and matibay, good quality. And ngayon naman, ipapakita ko yung mga t-shirt naman. Mga mura lang to. And ito na rin yung last. Una, ito. Yan, nagusot na, sorry. Mustard na plain na t-shirt lang. Ayan. Nabili ko to 100 pesos lang. And yung tatak niya, ayan. Pull&bear. O, diba? 100 lang. Ganda. Mukha lang siya manipis, pero sakto lang din naman. Sunod ito, stripes naman. Yan, kung mapapansin nyo, puro plain lang yung mga damit ko. And kung may design man, onti lang. Ayan. Stripes. Ang tatak nito ay, ayan, atmosphere. And nabili ko to 80 pesos lang. Tibay. Matibay siya kasi matagal na rin to. Last year pa rin to. Lagi ko rin siya ginagamit. And ito yung sunod.
snacks and naps. And yung tatak nito, ayan. Bershka. Mura lang to. Nabili ko yata to ng 100 pesos or 120, ganun. Basta ganun lang. Ayan. O, diba? Matibay din yan and murang-mura lang. Sunod, ito. Parang katulad din siya nung kanina. Ito, iba lang yung color and iba yung nakasulat. Ayan. Bershka din siya. And yung price niya katulad din kanina. Sunod naman ito, plain lang din. Plain black. Kaso nga lang na ano na siya nung sa washing machine. Ayan. Pero maganda pa rin to. Nabili ko yun 100 pesos lang and pinapartner ko lang siya sa mga jeans, ganun, pagpapasok. Kasi wala kami uniform sa school. So, ayun, araw-araw ganito. And yung last na, eto. Ayan. Oops, sorry. The personality you ordered is definitely sold out. Ayan. Ang cute. Pares lang siya nung kanina, kaso may nakasulat lang dito. Nabili ko to 100 pesos lang din.